sunset alas 13:30. Dito sa Gua, sa parking area. Oh, yan natin mga amigo dyan. Real TV. Ito, may amigo tayo. Amigo! May balager din natin ng follower. Teka dito. May vlogger din tayong follower dito sa taga Ocampo. Pumunta dito. Mayo 17 na ngayon. Alas 13:30 ng hapon. At may kumisit. Pwede pasuyo. Yan, si amigo natin, oh. Si, ano pangalan yan, amigo? Si? Jorlan Vlog TV pala. Taga Ocampo, Ocampo Resort. Eh, kaya mo yan. Ganyan lang, oh. Okay na. Daling mo doon. Dito ka lang, oh. Ay, lalakad kayo dito. Dito ka. Pasuyo ako ni amigo, pasuyo ako. Ayan natin mga amigo dyan, oh. TV. Raymond. Agad tayo sa terminal. Papunta ko doon. Sundan mo kanya, no? Sundan mo kanya na. Tapos pagkakakit. Tapos atras ka doon. Ay, atras ko. O, pagpunta na ako doon, sundan mo kanya dito. Ganyan. Atras ka hanggang makita doon sa taas. Ha? Okay. Top. Ganyan mo lang. Saan ako magsimula, idol? Hindi, ganyan na. Yan na. Nakao na yan. Yan na. Oo. Kaya itama mo doon yan. Akala ko marunong ka mag-video. Yan yung amigo, kutsi. Sinadeng! Oh, dito na tayo. Sa gawa, nakapila na tayo. Sinadeng. Quarter to 4 na. Ayan. Okay lang. Sa biyahe. Ayos lang. Dahil lang biyahe. Mga followers na. Salamat, ha. Kasi, Wala, di ko nakita. Hindi mo nagbiyahe siguro. O, tara, meron na tayo, meron na.